Inglot shout out. Yan, Pinoy. Inglot shout out sa iyo dyan, Pinoy. Salamat sa pagdalaw. Thank you so much. Magandang gabi po at Mirna. Si Sleepy Girl, good evening.
girl, nandito na ako sa bahay mo. Hindi ako ka ng jacket, Buswin. Ayan, playing ka na, si security girl, nasa ads ka pa. Ma'am Tripa, mega love shoutout Ma'am Tripa. Good evening. bahay mo, Sir Erap. Ayan, bigyan kita ng banana.
Erap, nandiyan ka pa ba, Erap?
ayan, dan watching na ako sa'yo. Ayan, +1 banana ka ulit, Lloyd.
advance. Inisip ko yan, kakain ng pagkakan. Sabi niya, magaling yan, magkakas sa Jesus, sabi niya. Bakit naihanap sa kalimutan, tapos sasabihin ko, kapag tagal daw mag-report, ayaw na namang mag-report, natutulog. Tapos, may lagi pang nagmamasin, hindi kaya.